hypertension, partial disability. Sige, Beth, ulitin natin. Okay, kung yan ay pension ng 12 months pataas. Pero kung yan ay 11, pababa, wala yan 13 months. Basta hindi po nasakop yung December. Oo, kaya December yan. Ito, Beth, sabi ni Annie Tatsky, may 13th month po ba yung nag-lump sum ng 18 months? Nakuha ang lump sum noong February 2018. Meron yan kasi talagang pensionado na siya. At saka yung lump sum niya noong February. So, reminder din sa mga na-aprubahan ang retirement pension ng October. So, bilangin nyo po yung 18 months nyo, magiging 19 yan. Isinama na po namin yung 13-month pension. Kasi karamihan sabi, hindi pa namin natanggap kasi nag-18 months ako. Kabilang yan. So, i-ano na lang po yung halaga ng yung nakuha at yak po nakasama yan. Kasi maalala na po sa computer kung ibibigay pa ng December. So, nakaprogram po. Lahat malos nag-file ng October, nakasama na ang 13 months. Ito, sabi ni John Wick, magandang umaga ma'am, pwede po bang mag-ask if may 13th month po ba ang mga deceased na member through beneficiaries? Thanks. Ito mga survivor. Survivor. O, makakatanggap, lalo na kung pension, pero yung mga lump sum na death survivor, wala yun syempre. Oo, kasi syempre meron po naibigay tayong mga guidelines na ganyan. Ang katanungan, ito, kay Cathy Fernando, every year din po ba 13th monthly pensioner sa SSS? Yes, so since 1988 hanggang ngayon. So, continue yan hanggang siguro mag-retire. hanggang forever. Buti pa ang pension. Basta, ano po, ayan, buti, oo nga, Beth. Sa SSS may forever, especially sa pension. Mula kay Leilani Landrito Banzuela, maganda umaga po. Yung mother ko, di nakuha yung pension niya noong September at October. Dahilan sa na-close account yung ATM. Kasi nasagad ng brother ko yung savings. Yan ang matik. Ang banko kasi ang ano dyan. So, automatic yan. Ang banko kasi nakaprogram rin yan. Pag nag-below ka nung maintaining balance, i-close nila yan. So, kung nag-file na sila ng so magre-replace or kung same account ang i-open nyo, so punta lang kayo sa SS, hingi kayo ulit nung letter of introduction or mag-usap na lang kayo ng bank na mag-open siya ng bagong account number. Same bank, mas madali yan mabalik ulit ang inyong pension. At so, saka matatanggap din naman niya yun. Lahat yan, mula na stop siya from the na-approve ulit ng SSS. So, ibibigay yan. Now, Red Sunyo, makakakuha po ba ng 13th month ang nag-avail ng PLP? Thanks. Yes naman. Hindi namin pina-avail yan sa hindi natin pension loan yan yung ating 13th month. So, iba yan eh. Iba po ang programa naman yan. Kung kailangan nyo PLP na naman. Budget. Oo, sa iba pong mga bagay yan, pwede naman po kayo mag-pension loan program. So, si Mrs. Isa Viador, I want to make it clear, yung pensionado po na biyudo, ang namatay pong asawa ay miyembro ng SSS. Nakipagrelasyon po, ito po, Beth, my girlfriend. Pwede pong i-report sa SSS dahil pati po nang natatanggap niyang beneficyo ay napupunta sa babae niya. Salamat po. Yes, sige, kaya tayo. Okay, pwede kayo sulat ng letter, kailangan natin ng proof. Then, bago naman namin yung putulin o suspindin, i-imbestigahan yung ating pensionado na survivor nung namatay. So, paalala rin, kasi mga ilang days, na-encounter ko, nag-aakop siya, na kumukuha siya ng pension doon sa namatay niyang asawang babae. So, itong lalaki, nag-asawa na. So, hindi niya dinideclare sa AKOP. Kasi pag mga death survivor, dapat mag-AKOP. Hindi niya dinideclare doon sa AKOP form na may asawa na siya. So, namatay siya. Ito ang problema. Yung pinakasalan niyang babae sa mag-claim ng kanyang death benefit from namatay na lalaki, ay hindi makakakuha dahil sa laki nung na-withdraw nitong lalaki. So, medyo madwibisto yan ng SSS. Meron tayong ginagawang ano dyan.
So, maiwan ipon, tapos nakita sa iwan, ito yung dati niyang asawa. So, nag-ano tayo na umabot ng 800,000 ang kaltasin natin doon sa asawa niyang isa. Kasi namatay na isa niyang asawa, so pinapensyon niya. Madaling salita, dinaya niya rin na SSS. Hindi ho kayo makakalusot kasi once may namatay naman yung asawa niyong babae, so kuha na naman kayo ng pension, makikita at makikita po yan sa iwan at ifor. Pinupull out po natin yan kasi may isa kang asawa. So pagtingin nila namatay na iba na asawa mo, dideclare mo na. So makikita yan. Kasi yun nga po, no, ito pong annual confirmation of pensioners ay isang napakagandang programa po talaga na inilunsad ng SSS way back 2012 upang ito naman po maganda po ang layunin nito. Mapangalagaan ang pondo ng SSS at tiyakin na naiibigay sa tamang benepisyaryo o legal na benepisyaryo. Doon po talaga sa ating mga pensyonado na alam nyo naman po na kayo po ay nakipagrelasyon na o yung iba nga nagpakasal na. Nanghihinayang kayo doon sa pensyon. Mas malaki po ba bayaran ng pamilya nyo? Ayan po ay talagang madidiscover at madidiscover po natin. Kasi yun nga po, meron po mga nagsusumbong at bet karamihan usually kamag-anak ng mayapang membro. So, ito po ay talagang as much as possible ay kami nananawagan na huwag naman pong lokohin ang SSS kasi kami naman po kami po itapat sa aming mandato sa pagbibigay ng benepisyo. Kaya lang, syempre, ang isa ko din na encounter bet na meron akong follow-up. Ano siya? Sabi niya, totally, nakipaghiwalay na daw siya doon sa ka-live-in niya. Ngayon, ang pinuporso niya o nire-request niya ay kung pwede daw maibalik. Ay, yung ibabalik. Pension. So, ganito po, yan po ay hindi na po binabalik. Kahit po kayo nakipaghiwalay na doon sa inyong ka-live-in o nakipagpalan na doon sa inyong pong pinakasalan, hindi na po yan talaga binabalik. Kay Brenda Kiseo Manggubat, makakatanggap ba ng 13th month pay ang asawa kahit suspended? Ano kaya? Anong dahilan niya? Ng suspension? Naku, bakit kaya? Kung hindi naman... Teka, suspended. Baka hindi siya nag-akop. Kung death survivor. Oh, kung death survivor. Makukuha naman niya pag na-approve na yung ano. So, yung mga...